Ming uwan zay, I don't know why. May kalagot siguro ang uwan sa ako ang kilay or sa batch. Kaya ganun. So mo, iti day. Lawa na. Maho ning iti. Ako rin magdadaan at the char. Go! Welcome back again sa ating YouTube channel. So for today's video everyone is grabe jud akong kilay day. Baga jud kay pikas niya katag pa jud tandugon mo magkampat jud siya kay eyebrow ra ang gigamit ay ste eyeliner ganon. Eyeliner ba day sakto ba ko day? Or mascara ganon. May giginudod ako day black then. Naritsura day mura nag-iring mihok day. So mga na to everyone, this is the day nga mag-module na sa Ox, no? Kay Friday na sa karon. Oh my God, I'm so very beautiful. So ayan. So as you can see ako ra isa because sa Judy Jean, pa natin mag-answer yung module dahil sa yung manghod. So bakwit ang bayot dahil nga siya sa next day. Mga Lunes daw siya magpass. Festas amo, so di ka pa na makapass. Unahan ba yung module kisa sa kaon? So yun na nga ganon. So ito na yung module dahil gida na ako. So wala pa ako kangadto kay Ming uwan zay, I don't know why. May kalagot siguro ang uwan sa ako ang kilay or sa batch. Yung mga ganon. So mo, iti day. Lawa na. Maho ning iti. Ako rin magdadaan at the char. So mo na to everyone. Nanggigil jud sa kilay dayo. Pak. Oh, pak kakatag babayot. Kahit na noon. Kupahad jud na ko eh. So ayan everyone, so daghang pagbunitsit sa to sa kagnukot. So dapat pagwapa jud ta. Pero no need nang magpagwapa kay it's normal. Ganun. Normal ra niya akong kagwapa karon, char. Pero ang kilay di na normal day kay yawa kayo, makayawa kayo akong kilay. Kaman si Judy Jean, wa ko na kilay pinabongga. So Diyos mio marimar. So mo to naginaani lang ko say kay medyo di ko kayo kaginhawa bayot. So kusog pa siyang uwan so dili pa ko makangadto. Pero babay na lang, moadto na lang ko zay. A few moments later. So hi everyone, so ayan, nakuha na ako akong module, char module di ay, so medyo nadugayan ko kay napag-discuss si ma'am, gano'n. Kaya napasali activity nga buhato ng chika. So, hi everyone, update for today's video. So ganina, pag-abot na ako sa school, so wala taka video everyone, kasi nga, naakoy na kang mga nakadungan ng mga parents then medyo murag mauwa ko mag-vlog. Gawa ganun, so medyo murag nauwa ko mag-vlog. So yun na nga dahil, pumunta na lang ako sa room ni ma'am. Tapos pagpunta ko dun sa room ni ma'am, yun na nga, medyo natagalan kasi may diniscuss si ma'am about sa activity, ganun, basta etc. ganun. So yun na nga Zay, nakuha ko na. So nakuha na ako ang module niya. So baga kay siya dahil, ayan. So that's why karon nakita ninyo atong background din naata sa tulay ganon, 'di ba? So actually gusto tan ako mag-vlog dito sa tulay jud pero ano kasi naay mga tao din. So mo to nga wala ko dito nag-vlog so ning lapas la kog pinabonggang-bongga. Yara ko sa unhan bayot, maikog ta dahag tao kay tinghumay na biya Zay. Ayan, so naining agi. So mao na nga diri na lang ko nag-vlog o diri na lang ko nag-storytelling sa ako ang nahintabo sa akong adlaw today. Okay, mas Judy Jane. So mo tong wala ko wala ko cameraman o camera woman ganun or take video something. So ako rin nag-video sa akong kagalingon bazay. Ayan. So mo tong ginanin ako akong mask day kadi ko kaginhawa. Ay ilong day oh Diyos ko Ginoo. So wala man sad kayo tao diri, ako lang man isa, so okay na siguro inaniun lang sad na ako akong mask ganon, 'di ba? So yun na nga Zay. Dami ang view, init kay siya. So I'm so very pretty. Mga ganun te. So ayan, module of the day na naman. So mag-explain na po ko sa iyo niya. Ako na po yung mahimong teacher sa iya ha dahil sa pagumangkon. Hay nako. Yung mga ganon. So Judy Jane, mga Lunes pa siya mag-pass daw. Then fiesta na sa among ika-Lunes. So it's very amazing. So bye guys, kaya mauli na ko. 1 hour later. So ayan, so nasa balay na ko dahil. Naabot ako pinabongga. So lisod kaya mong daan ba yun?
Kaya ako nagsusigil ng bago. Asa ka? Pwede mo akong bago. Hindi, ikaw mo. Hindi, ikaw. Ako na rin wadto eh. Sige na po. So what up everyone, bye!